Huwag mong antayin dumating yung araw na mawala yung tao na yan kasi mas nakakatakot yun. When we are with someone, we tend to just focus on our feelings towards them. That somehow, when that is reciprocated, okay na, G na tayo. Kasi ikaw pa rin kahit papano ang gumawa ng effort to make them feel that, hence they just receive it. And then them receiving, okay ka doon, masaya ka na nakikita na minamahal ka or it is being reciprocated by the person that you like or love. Meron kasing ganun na may tao talaga na we feel safe when we are around them. I don't know how. Hindi lang kasi yun pwedeng sabihin ng partner mo na safe ka sa akin. Hindi eh. There are specific things that your partner makes you feel, your partner is saying, and your partner's strength that they make you feel safe. And this is something na super hirap din kahit papanong mahanap sa isang partner. Pag may safety ka pero wala ka namang security, pero may security ka pero hindi mo naman feel na safe ka. Pero if you have both, you know that this partner of yours, mahalaga ka talaga sa kanya. And one of the things is that they are your constant shield. Kasi confident ka sa kanila, confident ka sa strength nila, confident ka sa capabilities ng partner mo. In that you know that if the shit hits the fan, you know that there is someone who has your back. Ganong klaseng feeling pag pinaramdam ng partner mo yun sa'yo, that's one of the things that you know na mahalaga ka talaga sa tao na yan. It's backed with actions eh. Kasi maraming beses meron tayong mga partner na sinasabi sa kanila, akong bahala, okay lang yan, huwag kang mag-alala. Pero at the end, those were just empty words kasi they are not backed with actions. Iniwan ka sa ere, hindi ka naman pinuntahan, hindi ka naman niya sinalo nung kailangan mo ng tulong. Versus someone who say things and it is backed with actions. That's the reason why you feel safe and secure with them. Now, if your partner is making you feel like they are your constant shield, yes, my friend, ibig sabihin, mahalaga ka sa kanya. Kasi ang laki ng effort na gagawin mo eh. Just for you to make someone feel like that. Yung feelings kasi ng safety and security is very intricate na dapat there is a sense of further care and love in a sense para maparamdam mo yun sa tao na yun. We're smart individuals. We cannot be fooled easily. Pero what I'm trying to say, in general, meron talaga tayong mga instincts. And yung dahilan lang kung bakit tayo napapahama kasi we're not trusting those instincts enough or pinapagwalang bahala natin yan. Anong number two? They make you feel appreciated and valued. Yun. Anong ibig sabihin ng appreciation and value? When your partner makes you feel appreciated and valued, ibig sabihin nun, na-appreciate nila yung mga small things na binibigay nila sa'yo or binibigay mo sa kanila. If your partner always are very thankful that you came into their life, that is one of the ways for them to make you feel valued and appreciated. Yung mga small things na pag-aabot lang ng tubig, yung mga bagay na super common mo namang ginagawa, like pagluluto or pagsisilbihan sila in a sense na naglinis ka ng bahay. If your partner was able to appreciate that, pero sa'yo parang normal ko lang namang ginagawa yon. Those are one of underlying situations na minsan hindi natin napapansin, pero pag napapansin nila, ibig sabihin nun, they're very happy having you in their life. Letting you know that you're valued, masarap kasi yung feeling na pinapahalagahan ka. And that feeling of value doesn't just come with words as what I have been mentioning. Valued in a sense that they continuously make an effort to you so that they can reciprocate the things that you did to them. Kung halimbawa may love language ka na word affirmation, importante yon. Pero hindi lang kasi puro dapat words eh. Napaka-importante din talaga kung merong backing of actions based on the words that they say. Didate ka nila, giving you flowers in a sense, or kung hindi ka masyadong flower lady, pag-date sa'yo sa isang lugar na gusto mong puntahan. Those are the things that would really make you feel appreciated and valued. At kung sakaling yung tao na to ay pinaramdam yan sa'yo, ibig sabihin nun, mahalaga at importante ka sa kanila. And of course, number three, your opinions matter, your feelings matter, and you matter. Do not mistake this for someone who's just always saying yes to what you say. Iba po yun. Ibig sabihin nun that your opinions matter. Kahit na there are situations na hindi siya nag-a-agree doon sa opinion mo, pero that person listens and that person tries to critically analyze by asking further questions about your opinion on a specific matter. Of course, when your opinions matter, ibig sabihin, they're making your feelings matter as well. Kung meron kang isang bagay or may isang pagkakataon na you feel bad and that you are not on the mood, tapos biglang hindi ka lang nagsasalita, that person will not continuously ignore you. They will ask you the reason why you feel bad. They're asking you the reason why you're acting the way you're not supposed to be or used to be acting. They make you feel like you matter. Importante ka talaga, mahalaga ka by showing you those first two. Yung opinions mo, hindi lang dapat nag-a-agree siya. And of course, your feelings matter. Napaka-importante kasi na sensitive yung partner mo doon sa pakiramdam mo. San kasi, may mga partners tayo that are very selfish that they only feel what they want to feel. Diba? They're uncompromising with their ideals. Yung mga gusto lang nila, yung gustong masunod. You know that the person really loves you if there are specific things that this person don't like, or in a sense, may mga values siya na gustong masunod, but that person is willing to compromise, meet halfway. Kasi hindi ka talaga makakahanap ng perfect partner. Never. Kahit na meron kang standards, and I'm not trying to tell you that you're not supposed to be having standards because at the end of the day, hindi mo naman masusunod yung standards mo. Oh, no. Go ahead. Have those standards. Pero somehow, know and realize na hindi palaging dapat yung standards mo, yung gusto mo, yung nasusunod. Because that's the reason why love works very well eh. Because this is uniting two imperfect people in one specific unison. Both of you that has imperfections when it comes to your views, when it comes to your mga pananaw sa buhay, will basically be able to work because of the compromises that you have. Siguro it's just a matter of the goal. Why are you guys talking in a sense? Kung ang goal nun is to prove each other wrong, definitely it will lead to conflict. Pero if the purpose of the conversation, why you're trying to open up something, is to find a solution, that would basically change the course of the entire conversation. Kadalasan kasi pag nag-uusap tayo and if we wanna raise something with our partner, nagiging goal kasi natin is to prove them wrong. But it's not supposed to be the case. Both of you should have an understanding that kung sakaling merong mga issues na nire-raise, the goal is to solve it, not to make or not to prove your partner wrong. Now, kung sakaling may ganong klaseng mentality ka, definitely, my friends, that will help you move forward and navigate these kind of situations easily. 5 signs to know kung mahalaga ka ba sa kanya. So, number 1, they make you feel safe and secure. They make you feel appreciated and value. Number 3, your opinions matter, your feelings matter, and ikaw, mahalaga ka. And, of course, ito. They are considerate and have an interest in you. Ibig sabihin nun, kahit na nakita nila na mali ka, they are still considerate with your feelings kasi nga, they are interested on the things that matters to you. Naramdaman mo na ba yung feeling na gusto niya yung ginagawa nyo kasi gusto mo? If they see their partner enjoys the things that they don't usually enjoy, they're also enjoying na din kasi nga gusto mo. Ibig sabihin nun, yung partner mo really has something way deeper than just infatuation. Talagang they really deeply care about you. And if this partner of yours really genuinely want to see you happy and supported, gusto nilang sinusuportahan mo sila. Sinusuportahan ka nila sa mga bagay na gusto mong ginagawa. Hindi dahil not just for the word of support, but because once you help someone achieve the things that they have been wanting to achieve, the feeling of that person achieving that, parang na-achieve mo na din yun eh. So, ibig sabihin nun, susuportahan ka nila kasi gusto nilang nakikita kang nakakamit yung mga bagay na gusto mong makamit. And that itself is happiness for them too. They don't just really care for you. They already love you in a sense. They are considerate and have an interest in your interest. So, kung may interest din siya doon sa mga bagay na interesado ka, ibig sabihin nun, mahalaga ka talaga sa kanila. Real talk to. Ang sabi niya kasi, lahat daw nasa kanya, kaso takot daw siyang mag-commit. Ito ang sasabihin ko sa lahat ng mga taong takot mag-commit ha. Kung sakaling sa tingin mo na yung tao na yon, ipinaparamdam yung mga bagay na hindi mo pa naramdaman, kaso napapangunahan ka ng takot, huwag mong antayin dumating yung araw na mawala yung tao na yan kasi mas nakakatakot yun. Mas nakakatakot na hindi mo sinubukan kesa sinubukan mo tapos nasaktan ka. Mas okay na sinubukan mo at nasaktan ka kesa hindi mo sinubukan kasi natakot ka lang. And know that there are a lot of situation na ganun ang nangyayari. Na minsan, inaantay pa ng tao na mawala yung bagay na nandyan sa kanilang harap bago nila ma-realize at ma-appreciate ang value nito. And my friends, the only reason as to why hindi ka nagkukumit, fine, I don't invalidate your feelings because you might have a very rough past. Pero kung sakaling sa tingin mo na yung tao na to mahal mo talaga at pinaparamdam niya yung mga bagay na hindi na iparamdam sa'yo ng previous relationships mo, never let your present suffer the consequences of the past. Okay? So wag na wag mong i-judge yung mga ginagawa ng present mo dahil lang sa trauma mo na na-experience nung past. And never wait for the time that this person will quit on you. I'm telling you, if you continue not to commit at yung itong tao na to nakikinig kay Real Talk Darbs, that person will one day walk away from you because that person will find their value, they will realize their worth, and that they will know na hindi niya deserve na pinag-aantay ng isang taong binibigay niya naman ang lahat pero hindi maibigay yung napakasimpleng bagay na gusto niyang makuha, which is just commitment. Kung na-same kayo ng situation, go ahead and please take advantage of that advice kasi hindi lahat ng araw may magsasabi sa inyo, may mag-uuntog sa inyo. At kung sakaling yung tao na yan nandyan, I think it's time for you to take this risk. Trust yourself that you will be okay even after the risk won't pay off. Tulad ng sinabi ko kanina, it is better na sinubukan mo at nasaktan ka kesa hindi mo sinubukan kasi takot ka. Regret is poison, my friend, and I want you to somehow have that kind of feeling na kung sakaling lahat ng 1 to 5 ay nandyan na sa tao, pinaparamdam na nila sa'yo, tapos hindi ka pa nagkukumit sa tao na yon, what are you waiting for? Huwag mong antayin ang araw na pagsisihan mo yon kasi yung tao na yan magigising at mamumulat sa katotohanan na meron kang isang bagay na hindi pala kayang ibigay. 5 signs kung mahalaga ka sa kanya. Number 5, they make you feel at peace. Okay, ano ibig sabihin nito? Having a feeling of peace with your partner and that your partner doesn't allow you to feel troubled. Okay, hindi ko sinasabi na all the time, pero most of the time, when you feel at peace, please understand that you are with a person that you should also pahalagahan mo din. Kasi napaka-rare na lang makahanap ng isang taong walang kahasel-hasel kasama. Hindi ka na-insecure sa kanya, hindi siya nagyayabang sa mga bagay-bagay sa'yo. Wala lang, chill lang. You're with your friend, pero mahal ka din niya. There is a sense of calm and serenity and they make you want to become a better person. Na kung yung partner mo na yon is so good at you and that you feel very much as if they care about you so much na gusto mong maging better na tao para sa kanya para naman ma-reciprocate mo yung kabaitan niya sa'yo. Kung meron kang ganong klasing tao sa palibot mo ngayon, huwag mo nang pakawalan yan. Sa totoo lang. Kasi very rare makahanap, very rare makatagpo ng taong gusto mong maging mas mabuting tao para sa taong gusto mo. And if ever you're able to be in a chance to find this person with you, you have to understand that this person should really be something na i-value mo din. You have to know that somehow, lahat ng 1 to 5, useless kasi yun kung hindi consistently nagagawa. Kasi sa totoo lang, very dangerous yung sinabi ko from 1 to 5 kasi a person can just pretend to be like that for a short period of time. And maraming beses ganun ang nangyayari. Pero the ultimate way of you knowing and making sure that the person really cares for you, na mahalaga ka talaga para sa kanila, is that when they are able to consistently do it, nandyan pa rin sila. Ginagawa yung mga bagay kahit na yung mga araw na mahirap kang mahalin, kahit yung mga pagkakataon na hindi mo alam yung gagawin, nandyan pa rin sila. Pinaparamdam sa'yo na mahalaga ka. Thank you very much for those of you who has been here and has been able to wait up until the end. Oy, super happy ako sa ating viewer shares ngayon. Maraming salamat po and I'll see you again tomorrow for more exciting topics. Kung sakaling gusto mong umorder ng self-worth mug, nandyan lang po sa Lazada. Bukas ilalagay ko na po yung mga links kung saan kayo pwedeng umorder. This has been Real Talk Darbs, always giving you real thoughts through real talk. Always remember, my friends, self-worth lang po tayo since day 1. Always continue supporting Real Talk Darbs. อย่าละบ่าย